Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksakan, mga pagarakan na sumababaya mamakinig sa wasyat na banyo kalipati. Subscribe niyo wag video kan ka ang updated ko lang ipag-upload. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. Si sagyang kaya makadadar pa iman to sagyang kaya taasya ay katituditunian na sabab sagyang kaya pandemic na di tanong malilimot kapag yeso mga bangon sa tanong at diyan kaya pagariyak na ito na kada makaandaray no kaya may kataling sabab po ito sa agyang ito kala ko ni Arga agyang kaya datar kalilimutan no taazia banda may lain nyo kakagyaman to ayaw mul ahad na member ya commitment akan sa iyang kaya lang mundo na mababalo ya followers ta no sa kaya dunia ay gira aluman ahad na kanagitanoyran ni gira datara kagagawi datara oras sa iya kaya pakasambay ang tanong sa Salatul Aisha na kanagitanoyran sabab ko kaya tawag gira ka na nga wata si Dato Rafi. Kaya ako pakatatayan na wata ka na gira. Kaya tawagan ako niyan na pagkaway ako dun. Tawagan ako niyan na nagpapatawag ka chat si sa FB Messenger. Baka di Sendiri Governor at yan nawaya kay Yormi
inshallah na makataling makorang. Ando to sabab engineer, attorneys, kalang lang mo niyo, nakagiyagyan ka iya katibaw ako pagaringa na kita may katawan na paday ko kapagaligtas o kaya siya kasi wallahu subhanahu wa ta'ala sa intirod na tao sa dunia na malalapis. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Mga pinay ko mga sura sa Quran, aya kabasaw ng mga mufassirin na apia giveaway minitoro na sura na kapakaya niya turutan. Ando to sa bab na kagiyati ko Allah subhanahu wa ta'ala ibat ako masa asar alangon din na manusia na malalapis. Paging apkilita ng mga bilyonaryo na aya mitero sa malalapis siran na sumiyagir nabas katan nabadata nga ya bilyonaryator niya mga tao apagilya nila ni peray katingdadiran cash flow iran barang-barang nga mga darajat ang yang kaya level o mga billionaire o dinan na mga trillionaires o rin na ay amida kasikiran sa malalapis siran na so Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadatigyan ko masa asar kalangun na manusia na malalapis. Inong tagwad tigyan so kaya tagwan rakan sa parataya. Alhamdulillah. Sa kataliman to, amiyali mo disi na inutan ko na amiya katalim mo ma. Datar sa kami, sana na siya kumabaling sa Imo City. Nakati amiya katalim mo makwariator ni. Siya ba puto sa puto kasa sa buta ko, ako kagudam ako sa kapakaya maaw na ginawa ko iman to sa moto kalapis. Paganero na tiguan naman, nakataguan kano sa tituwa paratera. Yan na natituwa paratera. Na mapiyaw ni kapagusay ang na area na miyatiya sa Quran. Agiya, di nga man natituwa paratera area turni na ay nakadaglan na ayat sa Quran na ayat pag-imbitar no Allah na miya maratya, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, hey miya maratya. Na iya pa na ibsubatun Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah. Kala ka na kung isa pa na ito na ayaw pa na tiyawag Allah subhanahu wa ta'ala, ay inadresan yan sa kala ka na kung niyo, ittaqullaha haqqa tuqati. Naso miya maratya. Bimana kataan mo Allah subhanahu wa ta'ala, pagkalanusan, nagyang kaya para tiyatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, adi malalapay sa tigo Allah subhanahu wa ta'ala wa amilos salihat. Naso di magamal sa amala salih. Na mapano mo na yan. Nagyang amala salih, ang kaya katibawang ka o pagaringa. Amala salih. Amalaya, amya kalalapan ibanas kaya miya aloy sa hadith mga ori ko ng Allah subhanahu wa ta'ala na otibawang ka so pagaringa na aya ibagay ka ba na so Allah subhanahu wa ta'ala na kiraton pero na kiraton na datarkon o mala apalaw mapia o di na mala apalaw apalaya bulon kaya katanap man o mga padang muhadithin aya kalaian na palaw na datar palawa uhud na inilay tanong agyan ka na palawa uhud na aya kalaian na 8 square kilometers. Bila pati nga man nasa kataniman to miya kamasi na miya kasukat taniman to sa satiman na palawa 8 square kilometers sa Bulawan. Tanda kon pagkaton, palayang yung panisimbri man sa Intero Pilipinas na din na po na pagkatamok sa tulong kaganda ka Bulawan. Sa katanan, yung man to na, gano'n na panisimbri
sa timan na palawa, datar sa kala palawa uhud na miyata mo katanoy man. Allahumma amin. Na miya paditan ron na niyang kaya so kabasa ko kaya dira ka ni silupog iman doon sa iyang picture na mga 12,000 ataw. Dini ka pa ko pinangaya picture na diyan ni magurad-urad lamaka sa cellphone agibu kapamantayran. Alhamdulillah, mga bangan sa amin, siya ang banagi, attorney kaya tokoan. Berang-berang busa berbalingan meranang. Ada banagi na ko na pumaybay na isi anak anda ka matatago na tigil na sisya ko sa West Virginia, United States of America. Di ka na ino, kasan matatago? Natigil na siya kami gumagalubak kinisis. Anda ka tao sa rana? Tigil na siya ko tao sa Barrio Sangkay, Marawi City. Subhanallah. Ipunaw ka tigil sa may takawatan, nakatawa na ganyan mo na. Kapag pa na man din siya di mamaybay. Asi matatago sa Thailand. Siya ito gym ko, na inilihan sa tito nga yan, na Jamil. Si tao si sa Pantar, Lanao del Norte. So, inshallah, utan ang mga biwir sa kan, nagyan kaya kalilimod man yata Asia, na apiyak di kami tanto si Madakal na paniyatin niyo sa giyang kaya pira ka minutos, so di na apiyak pa namiyagan na pa isa oras, na giyang kaya mundig tanong si Inap, nga pa di kami ni Romniat, matimo-timo ay ang kaya ibalasun Allah subhanahu wa ta'ala, na ibalas yan sa mindud sa limo Allah subhanahu wa ta'ala si Dato Muammar Ismail. Narigito ni nga niya. Bangan sa tanwaya sa giyang ka municipality at Tugaya. Giyang nga municipality at Tugaya. So katatanong diyan nunari pagariya na engineer na padaya sa giyang ka sa depan ng kaya masyo. Pandapat ori ka ko. Yeso kaya pengampungan sa giyang kaya pengampungan ranaw. Bayabaw, masyo, giyang kaya unayan, na giyang kaya baloy, na giyang kaya municipality of Tugaya, Lanao del Sur, na padaya ko mga hindi sa giyang kaya sa depan na giyang kaya masyo. Naman ito, watawasaw bil haq, na ikatalo atig Allah subhanahu wa ta'ala di man tataguk o kalapis, na sumanga tao, asiniyapian su haq. Na ipandapati, wagi na padaya ko haq. Dato Muhammad Ismail ko lang na bangan sa niyan at tumibor. Kano alam na bumakinagara ka na bumangan sa Tugaya, na piabu doa. Babangan sa sisagyan kaya masyo, na apia doa, amay. Namawari po na Allah subhanahu wa ta'ala, ka pindapating kaman. Ang yatoon sa hukuman syariah, sumya mindu di salimu Allah subhanahu wa ta'ala na wad na makapamanganiro na dito mu'min na patapulo bukata agumiro pakasurgaan Allah subhanahu wa ta'ala ang kay uri pa no Allah subhanahu wa ta'ala mindu di salimu Allah subhanahu wa ta'ala na pakasurgaan Allah ay panabati datanong man yung mapatapulo iman ko okay na, bigla na po na riyan nga direkta na iman kundi mentay kapag kaya 3,000, 4,000 Alhamdulillah, Allahumma amin ya Allah na piyarati amin so katero Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awad na mamangani uri pa na ka si kumindud salim Allah subhanahu wa ta'ala mirampay patapulo kataw na pagkasurugaan ka ya Allah nagyang kaya lamang iman to alimentay sa giyang kaya pijami na palayang kanina pakapamanganiya sa makasurga agyan kaya bangan sami si Dato Muammar Ismail. Amin. Amin. Watawasaw bis sabar. May paginatawiran so kasubak. Nagyan kaya giyanatan sa walay. Kay Dato Muammar Ismail na aya ipagumbong Amerikano, nasubarkan. Kasara masabariyo Miyatero Nabi sallallahu alaihi wasallam pamanawad na malabat ako bata-bataan na ayaw po patero niya na Allah subhanahu wa ta'ala na inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Gay nabsubatan tayo, ya Allah
Pisa siya na miya mata-mataan na po kamera na gumata-mataan na pagando di kamera ka. Piyara tiya tanong to. Gawin na pisumbatan tanong, ya Allah, na baluyang ka, giyang kuto ang kubor, idato Muhammad Ismail, ar-rawda min riyadil jannah. Baluyang ka, ya Allah, agiyang kuto ang kubor, idato Muhammad Ismail, kalama-lama o surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Pamana kalama-lama ka? Sama na sa katarunan. Ginakatagon na katarunan. Na ba hindi kalama-lama ka? Kalama-lama ang kundu. Namalutan na po na yung mati. Si Dato Muhammad Ismail na miyatagot ni manto ko sitwasyon o di na ahwal o di na bi'a aya po pemanintan ko Allah subhanahu wa ta'ala na ya Allah yang kana nakiupuran Kidato Muhammad Ismail ya Allah nabalu yang ka-rawda min riyadil jannah Allahumma amin gitin midan umiyatay abus katan na biyar kabakoy kapakayar engineer gumira ko ya Allah so kubur engineer na ba yang ka-rawda yung utod kasi at video na ko kapan paano ba katon eh kung nagito di ka pa kayo kung gumira ko Allah ya Allah, so kubur ya torni na bali ang ka-arawda kasi baka na niya ako makukubur. Matipat. Agito no di ayap penganian ka, ayap penganino manisa. Allahumma tawil umurana. Gina ni mahadang lang sa kwana sa mga na ipag, mga nga ulama na ipag na Allahumma tawil umurana. Upo na yung masala. Ama amin o Allah subhanahu wa ta'ala, why? Baka tatasin din siya kumorka. Imato na 2020, nakira pa ka sa 2090. Allahu Akbar. Mati ito raguno. Anak kaya gergenang. Kasi gede perumahan na nga coronavirus. Kaya kasorbay ba kayo man to sa nga COVID-19? Nagkabakay di ka makasorbay sa COVID-20. Ay ako nakapamang niya, Allah, matirna. Yan kaya kapakiragya ka nun sa bakano ako na tanatanaw sa kagagawi. Dingga din na panayaw amay ko, bako buto tondo o apo akan sa kasiwaran sa masjid. Why? Nagyan kayo pa ma. Amin do ni salimo Allah subhanahu wa ta'ala na sa katanwa na una bangsa niya, na kaya katitutito niya na benar ko siya ko tao si sabihan kaya kapapayagyan sa kaya bebaw na pada ko mararantang adat yan kakagiya magpada kabisang kaya sa depan na amasyo kamiyaw na ko adat o ulama sabihan kaya kalawi yan mo buwa kalawi na pada sabihan kaya sa depan ng kaya amasyo ginawa na tigilan na tunay ni Maula na ay pumusyatang panagyan kaya mga sa depan amasyo una masyo anta aka sabangan na masyo. Ang nasyo pa man na pagkagugudak na north, to south, east, and west. Na diya ka nagkagugudak yung kasabangan na masyo. Na diya kang kagugudak kaya po na masyo. Na diya kang kagugudak yung kai. Anto na hindi man nasa depan na masyo. Hindi ko ba sa tao? Diya ka buka kalimi. Benar ko, siya ako mababaling sa imos. Na dia kebuka kalimi kabiting niyo nako. Dia weran pisun ka. Mani makailera na nari tabaran na. Bila ba sukya totong marawi ari attorney o manisad na bakataw. Oh, Mr. Abdul Malik, ato na niya sawi na diwa ka to pagkatutok. Yang na dito sa ipakaligtas. Kaya buhi adresser kata nang yung dita mga ori ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw man nakapakababawitan. Naging kaya Presidente Rodrigo Rua Duterte kaya respeta doon sa mga taga-Mindanao. Ginamya kasunod dita si Kugurusiri sa kuda pa ng mapandibig na pasiludun tayo na betira na kata na Duterte. O di na makasulta ko
grocery o di nagyang ko to may takamol na sumusuntok sila. Subhanallah. Kaya ka na tanong, nanini ko na, miya kasuntok sila. Simbolo to, katayap maso miya ka sunod, abangan sa agyang kaya panununtok, presidente sa Pilipinas. Ngayon, alhamdulillah, yang kaya pisa kasiyan ng Allah subhanahu wa ta'ala malalapis sa intero kaadanian sa kaya dunia, nagyang kakalilimuditan na dua masasamian. Amal salih, abu katuman sa hak ng mga orik ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan kaya mga ginatanian at tituwa pamilya niya na miya talo kamakapisabar sila na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ma'as sabirin. Kailangan na makasabar kan. Naino ama, naino abi, naino bapa, naino lolo. Kaya insyaAllah ta'ala na baka na miyaw na sagyang ka na nakubur ka, na di kami mambuya di baniyata. Andi katinyan, kaya buwa katitu-titu niyan na sundada taramiron si engineer. Iraw ka na, tigilan na, wala na miyatib man na dama ulay ang ano na sumpa ka. Natiyan na edin na keto na ka na hina. Nananaman ako pagkalak. Amay ko kaya pantaga na ako rong kaya kulong rasa dark brown na ba niya ako masih malakol mo. Tak nabudus begitu sa sunnah to Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ipakulay sa sumpa, ako ipakulay sa buk. Kaya sunabi na miyay pakuluran niya na buk yan, nabususumpa yan sa brown. Malupa-lupa. Hina. Nakayirita makasisigurado sigisagyan kayo pama na magbumasasang kayo mga butika, mga grocery, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nahi attorney apya mga puputiyo. Neno ba? Ginadata niya mamuna sosoko bunak. Ay paano ba tiyo? Suko ba ang engineer na maputi, palaya din maputi, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Andaw to sabaw pa na ay imbong ko sa natatano mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Imong usar ka, maputi. Miyan na nagyang kahilik. O sa signature mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, kambungkusan sa maputi mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inaw. Maduda ko sa diyan ko to at yung tulak na mukaddim ako ayat sa Quran. Katitu-titu yan na ay nakadakalan na di mapabaya matay. Ay paano ba tiyo? Antay mabubaya siya matay. Sama ito na din na mabubaya surga. Kabla niya pagkasunod sa giyang koto akala mala mau surga sisi pejatagi. Ngori pun Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam yatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam imma raudatun min riyadil jannah au kufratun minan nar. Ay abu-abuntan o kumur mga rikno Allah subhanahu wa ta'ala na kalama-lama ko surga o di na landung ko naraka. Mga rikno Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan na yaman na pagkaban yung landung ko naraka o kumur tanong na margin ang ilibakan. Na ayaw malabudang ginabakan na kabaliyo kubur akala malama ko surga ang natigilan na muna na ito na meron nga narakaw na baliktad ay apakin gabi na miyakar doon so kapaka surga why? Madagla po pa mo sa'yo amiyakar doon so kapaka surga kaunta ba pumiyari ba't amiyakar narakaw manala yagi kabali maranaw sa Allah adi mata ko ando na iba, di mata rumila. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya ini panganaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa niyang kuto at kateryan na wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a wallahu ghafurur rahim. O baka no kada isa Panginoon magugagaw Allah. Kaya pang agumbirangan nagagaw ina agugagaw Allah
na makapito pulo kon mata kapasugugo inak wata yan na mas malay gagaw sa Allah. Ay ba batin? Ay ginawa na ginagagambiran na sa pangusiyata. Kaya katong to na inapkili ta na palay na naraka. Kaya di na napunta na bakan sa nga ditiro. Si Basira na alim. Mangori ko na Allah SWT, keraw tira na ko to ha. Kabaya ka manggunaw na mangori ko na Allah SWT, idap na yung makainarol sa iba tila, agi yung kaya pumusyata na ko. Na aya, itaka sa tanusina sa pinakamababa at taka sa kuwagamang Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na yung pinakamababa at taka sa kuwagamang Allah subhanahu wa ta'ala na tigo Allah subhanahu wa ta'ala di ka nagkada sa Panginama o rahmatakan rahmatu Allah subhanahu wa ta'ala na ayay ni tafsir si mga ulit na Allah subhanahu wa ta'ala awadih o pamana yung po ito kisagugudan tanuro na ayay ni tafsir no Nabi sallallahu alaihi wasallam na muttafaqun alaya hadita ang yang gulaw ko dapat makatali o masunabi sallallahu alaihi wasallam ay amya patay niya na magatos kataw aso ikaw magatos na aling na miya kasoga manatalipon mo na di ka ko kaida ang iyang ko to patutulan tano basta malo kamiya kasilay kada miyang bagong ako agama na basta bidaa kullu bidaa dalalun wa kullu dalalun finnar Allahu Akbar. Dito ka po takas. Kagiyang ko to, amiyang muno sa magatos na kanababatang bida. Kamiyang muno. Kanaba, bida so, it's just an innovation and the crimes. Kata siya Tony. Ito na crime. Na, walang bati ang tanong na sukura aniyan mga oripon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sukok ko mano kapakapatay. Na ayakon akot ko man yan si ko syariya o ay nga paila sa Quran na umakapatay ka sa sakat o apiting baba ka na ayakas sa na ano ka nadatar ko piyo na ngayon tewa dunia na pwede ba tingnan ko sa sakat o mamaya biyo yan na magatos ay kamagatos na aling naman mo kaya issue niya na ikamagatos na may stricto aling na tuboto miyaw na din si Muhammad Ali. Gina na isa na napakataya na ariyak na kaliyak na baistik. Dahil ko miya kalalan na ni napadin na nan ko mga guru sa Gina Pilipinas. Malay korso ko kapulugama. Malay korso ko miya pasad. Si kumata ko kang gulaguro. Napinabatin niyo ba? Miya patay niya na ay kamagatos na alin, iyakamang ko sa alin, nari ko kami. Kaya doon siya kung na ikamagatos sa mga tabi unuwang na alin. Tinuwang ka, nakadupagataw ko ta. Isa, miya panutul o pamanutul ng mga guru. Napakanero na kaya ka na mo pa alin. Matigin na ko kumiraw, di pa kataw ko. Ikamagatos ako isa. Okay na kaya dito, ay inisamba ko ng kotoanim inisya niya ng kaya tiyutulak na ayata wala taqnatu min rahmatillah di ka nukadai sa Panginang si o rahmatu Allah subhanahu wa ta'ala ang natigin ng Panginan inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a kamata-mataan na so Allah subhanahu wa ta'ala langon din na kadustaan small, medium, large XXX large palaya din. Kaya mo ito ang magatos na 100X large. Na palaya din, kinilawang mabusba na tala, natigyan na alim. Hindi man na yung kapagataw-batar, natigyan na sumasagi ang kutuwa ilad. Ay, bukil-bukil mamuna. Astaghfirullah al-adim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Piantak yan. Again, kapag istighfar, nandun ba ka ngayon, mga tablig? Nari tablig engineer, ganun ba kayo ayaw? Nakadakas katanog na yan. Tingnan mo, amer sa Gewla, Umami,
Kaya pasadinan ng tabing nga. Pag-istighfar tanong. Madala, di siya di pero di makataon ino to pag-istighfar. Nakagya aya hukom anaya. Isya mo sa ng guru tanong. Si Sheikh Muhammad Ali. Hukom anaya apiter o Nabi sallallahu alaihi wasallam asadin sa makasambayang sa fardu na makasalam. Makasalam sa kanan, makasalam sa liwang na o pag-istighfar ka sa makatalo. Nalango na miyalibat ako kaya simbaya ka, napalaya niya korek. Di na di-gradu ko, astagfirullah. Kataw tanong na ba di mali tidak si Allah subhanahu wa ta'ala nagiyan nani piloto ang kaya mga tablig kira mindiyo la umum misiran na makapasad sinan diyola tigmano amira istighfaro adi yung taminyo na nagira ka na di primang ispat subhanallah makapag-istighfar sila na murang-murang ang story manira mersa anak kaya mga tamo kong zero talaga ba pinyola nila tamo kong zero audubillah min zalik rilay ako nila manuwa ko rin na pagkagay sa malwerang kisinga ka bini malabuni ibarat na sumbaya ko ano sa oras sayo sa isa oras ano to okay na nagyang ko ito mabuwamin yun na mga orik na Allah subhanahu wa ta'ala dapat na makuro po punta ka ba sa ko dapat makuro na asta na mag-istigo parsiran ipulsang ko ito kapos-posan na walay na taman sa Macau masilan sa kananapin tuwa na masjid damyan istighfar siran mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala anto na ibalas liyo-liyo sa rinilaan siran Allah wan damyan ibat kokyan dakwatiran na ayabalas siya na lagaduaton ito naman lagaduaton na niya namutap ako na alay kakadit sa atin sa galabak sa da'wa al-Islamiyya da'wa o kapibita habusi ko pagkagabi khairun minad dunya wa ma fiha may istighfar sila na makumasira niya na pinto na mas ginayamya kwairan na mas malay arga didiyan kaya dunia aksidan Allah. na may tapos daw ras ka 30 minutes ginuti kalay arga mo na istighfar mga orin ng Allah subhanahu wa ta'ala ginuti inshallah ta'ala na giyan ko to sa katawa baradusa na ayaman yan na istighfar ya Allah anda ko makabtubat ya sawaro jadi ano to bato no pugiro astagfirullah di ka o to manggugulola na papantakan yan de diyan ko to ina da rumpag istighfar okay nakagiyam yan pero o Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama kulli imri'in ma nawa o kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagigay no Allah na sa piniyata ka nasan sa piniyata ka na ay bagay Allah subhanahu wa ta'ala ay piniyata yan betul daripada debati Grand Imam pagkailay ako po subhanallah dahil pa na makatari ko makabuti na daw to katan niya karamig antakad benda na makaramig ako ta miya kukum miya ako masutalan doon miya ako masutalan adjalo kagyan kay adjalo mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun diya pagkikatang pagkikatali ko Allah subhanahu wa ta'ala diyan kaya mga adjal tanong ay pagkisi dari na umur hindi naman sa umur gusto ajal so ajal nagiti sumbun gito samparilia nang uta sumbun niya nagiti ajal na aya umur nang uta tatabuno na lanaw ato di na lananiyo so umur yung uta lananiyan nagiramay na yung kagatiyan din na maningap man ako makadagma. Upo na yung mapos na yung ito sumwon. Kapya, pinoo ka, nana. Ay, pang nabati ko. Sama na ito. Yan ko to, umur, nagyan ko to, ala na niyan, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala, na ay kaida.
Naigira marata kay adat. O dubilay min dali, palaya tanong na mapaya si adat, bidabo si attorney ka, ipangundo niya na. Dia buka tahun kira suklayante niya na marangit. Subhanallah. So, kung sumaratay adat, maratay adat, namiya ka 10 ragun, 20 ragun, namapita, namiya ka pi adat. Namiya ka pi adat to. Nawaya buwa miya, lamba idadian, na 3 ragun, na pagumanan sa siru, kemudian 30 years. Nama sama na to nama smapiyo to adu agi digya mo ta Allahumma tawil umurana. Ayaw mo pagalin na kana pagkapiya kay kasi nga datari Grand Imam. Miya kapiya pa kasi nga. Mamari ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkapiya kasi nga kaya ko nakakumos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nambagang kanwa Allah subhanahu wa ta'ala sa 50 mapya. O di na yamin siya nakagiya mga timbangan sa Quran na bi ashri amthaliha sa 10 mapya. Ugay na kiramig kumapay kasi nga. Inoko di training. Pakapipian na kasi nga ako na yan. Kaysa ako na pumamauda si Granny Imam. Kung makauno tarakan sa kurog sa bilida kat na iman doon loksan siya. Adi ako pa na may training sa kape kasi nga. Sa akin na sumising ako, napigira tuturog na ako na sumising ako. Di ako mamukir na kita na nga mga karoma ko kadi sumising ako. Subhanallah. Pangarip na Allah subhanahu wa ta'ala. Mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala, kaya minabas, pagyan ko pa, barado sa mama. Namiyak ko mas si malaikat, naraka, malaikat, surga. Nakaman isa na bagag sa niyan. At iginaraka ino kasi ipa ko nga. Bangay di kataw yagyan kaya mama amya tayo baradusa. Dalibuno, tiganaway. Natigin na ino ka pa ko nga. Natigin na bang mabudi kataw yagyan kaya mama amya kataw ba to nga. Bang di ka sasabuti. Iira adita no dito ba't hadis ulo ko ni siya. Buruamin. Sheikh Muhammad Ali. Yang kaya katubat ang mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisul Qudsi. Naigila ko na pusuntan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagaan na kalalakaw. Abatubat taon. Na aya kagaan na kipang bala kaniyan raka. Sangkot wari na iyan na kagaan na kapalalagoy. Allah. Miya badakyan na tingin ng surila Allah. Subhanahu wa ta'ala na ino kay ni. Kapag antay rin nila ano Allah subhanahu wa ta'ala habang kabali na ipatanara ka. Kaya man na importante rin. Mga bangsa ko, mga listeners sa akin, narila o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kaya di tanong di ka pakatutuna sa dataraya, taasiya, anato na panari. Baan pa na ipalawan siya targib kapakaya mapita na di ako nyo may bitar ka ayap man na inna lillah wa inna ilayhi raji'un maulana fatani. Wala kami niya kadagdag lapos na kang hirap ya na ko na inna lillah wa inna ilayhi raji'un madaglag po katawag lang anak assalamualaikum namya kasubulog anak na wabusyo talim na maulana tiyan kayo na kaya minanaos na miya teka ko. Yang nabubuhay miya benar. Yang marasa-rasa ito. Marasa yung manariya dunia ini. Kagian ko ito apa na orang katano mga orang kuno Allah subhanahu wa ta'ala rawda min riyadil jannah. Allahu Akbar. Na aya pagabano na kao na bay. Na khulikat min sulalatil miska wala kampor, wala ambar Allahu Akbar wa zabran giyan ko to pagabon na kasang ko to kubur ka ari Sheikh Muhammad Ali Grand Imam na ina din Allah subhanahu wa ta'ala baya piyakan dadamaya piyakan dadamata so miska perfume ambar kampor, zabran, giti pinakamamot perfume sa itirwa dunia. One drop kay gobernador.
na makatil sa kaya 7 oceans sa kaya dunia na pala niya pambuli pirpi magyan kaya entero ocean sa kaya dunia. Nera kapagaban. Mangori ko na Allah SWT. Kami akatong ano sa dimyatay ay inisya nino kanwaya dimyatay. Na bago minira mindu dari sa rarang ito Allah si Bapa. Kaya din napakadaga ka na mindu di sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala si angkol. Allah. Why? Nagito manili mo. Ha? Kaya pagkapanala ka, mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala, may sagyang kutaro na minariyadil jannah na piyaka dadamata, piyaka timo-timo, a perfume misk, zabrana, kampor, wa ambar, mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala, na umanwano oras na pisimbiyin. 2 kataw sa kaya kaunanan, 2 kataw sa kaya sandigan ng mga uri ng Allah subhanahu wa ta'ala, piyaka sige maulan na Faisal, ano doon sila ya sige na. Saka nag-inda masay na kanami dadari na bunda bulo lah di pangabal sa pang. Kaya pagkabal siya nasanga din na maulan na patani kang kaya na pagka-ibay sa kundu. Andin naman ko yan namin apatang siya nakatin si Rapi. Oh! So ngasip man. Kami at diri gubernur. Gusto ko na durani mamasungasi ko na pitero pa niya engineer. Kaya mamugira na tayo pagkagabi, bata mo di paninirang sa kapundre birta. Nakikatan ako dito. Niya minibulog po, niya rasaya. Pinapatin niyo man. Sige maula na Faisal, naabad ni man to, Allahu Akbar, ang engineer. Khulikat min sulalatil misk, wala ambar, wal kampor, wal zabran, auman na walo kauras na sambil na ginuto pa o mapuruma. Agya pa nagyang ko to, ama abad na kailan na pala inuto pa babayo. Akadyan yan di pangingipon, nadigan yan di bayo, na kaya ko nakapiyan yan, ilaga mariator ni na makay sa makasangko ang koto. Alaga yan, mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Na so pagkanagun amya katuan mimbalya senior citizen sa dunia na pembalya bata-bata. Ako ni mga bungan yan. Ay na di ba si mo na Faisal ya Allah dengan bangkita. Tumagi nga makaabon na rak. Mga oripin Allah subhanahu. Tapi ya sige sira. Na mga sa kami dalo ko sige Sheikh Muhammad Ali ang ngariyak na maulan naman po. Mga kaudan na sa ko yung graduate akong sa college na pakuno tanang na napatulog ko siya ko isa ka asara mapagana kami natigin na nakakaw-atulog na makatuturog ko sa lawa isa ka nakatinga meron ta kami matawa pa na pagilay di makapagas ka ada talaga kapagas ka pahori po Allah subhanahu wa ta'ala yun ay kataway ako ng engineer ay makasasangan ra na midadali na buno na niya nagkabalas abang ginawa ay mauna na patani matupungan kakamakoma ay pagkabalas yan mauna na patani sangkan kakailan na pagkabantoy na so kapadin ako di ka dukuhan ta magasik mangori po ng Allah subhanahu wa ta'ala giyan kaya di talo di kang babarata mo ay na melilikas sa watan mo. Kagiyan kaya man na dunia na mazraatul akhirah babaso kay niya para ko akhirat. Kanabay ni kasi imbali. This is not the permanent address ari attorney. Gaya gardening tano. Gaya rice field tano. Gaya pagasinda ang tano. Asita no praguna sa yaw malakiyama. Kaya kadang-kadang ni Mato na pinyatan yan na daki permanent address, kundu. Paano ba ito? Hindi naman mo ito mga forma ni Origo, bunada permanent address, kundu. Kinagalan man na rin na, repiran niyo ang utak forma tayo sa City Hall, apalad temporary address. Da permanent address. Kani permanent address. Kaya kakuha ka sa kundu.
Miya ka tipod ka. Anang minisurat sa karan ka. Damati na miya kay ka, nagbugablero sa init si Suwata ka. Nung namatay si Dali, death certificate, laino, siya nga sa karan. O na ko na marunong tangan ako, bumili na miya katalon na kasambi sa karan. Agi ang kota certificate of ownership, kakaniya ka naman ang permanent address ka, temporary address na mo na pumili mo. Anin man ikasribuan naman. Nagyan kaya mga kondutan o mga walaitan o, di mamanita. Awa kasi din man. Niyas mo akor ka. Ay, kaya mga walaitan o. Kaya walay, nang utap niyo ka tanong ka, tatagiran na, welcome address. Welcome home. Kaya man na. Welcome home. Naswama tanong Adam alayhi salam. Basiin natin sa ngaya pagabagatan ng dunia. O di na sa depan na dunia. Siya kina din sa Adam alayhi salam. Si kusurga. Si kusurga. Kau naman may sabah pakimay labiyan. Tabiatar ka no, ang mga followers sa kanang mga bay. Agira ka mo, napagisoswa kami ka no. Balik ka no din buwata ni Hawa. Adir yan niya makatay-tay dari attorney. Mamana, di nga granta ng utari ko isya, di kami outside po lang. Buwan ka, baka pumasa ka sa katol. Kaya ang mga lamok ka. Mga ulit po nakasuman na tala. Inanin so, Adam alayhi salam na surga. Nakagiyamaan din. Niya katay-tay na mga. Wala mamatag basketball player. Upang mausin niya din sa dunia na pitupak niyang budinagyan kaya Indonesia. Wala ba di magiro pala no? Pangawali ko na Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ito sabab? Na sumangawat ang Adam alayhi salam na igira di siya di malitsyon. Dapat nga kaplitsyon tanong bubu naman no. Nang miya kapya-pya ko ni kapang dito. So mga wata, nung Adam alayhi salam na pagitugo nila na sa timan na unta, di barbecue. Mga uli ko na alas mo na. Nasa katawa-ta, barbecue niya na sa timan na unta, di niya no di kikili-kili din. Na miya tili pa naka 1,000 years. Mga uli ko na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa katano na, sa timan naman, no, kaya pangas daw na 5 kakundu. 5 ka unit sabi nga kundu. Siran na sa kataw, kunaya niya hindi kikili-kilid na sa timan na unta mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya sila sa dunia, kami kasanggi pula po. Kaya ka, ibarat na, so Allah na miya, kasi patalian, so Adam da surot tayo manadap para rin pa. Makadingin-dingin sa kawanan diwag. Di man na ng tangat. Sige na, ilalaw nga, miya kapi para sa inang dito. Ada ba iro? Giting matatang sa... paano ba ito? Arigo. Tigilan na ino, arisimawla na pataniya. Bu maaloy niya na midodori. Ana sa gibu manimaw do. Sa ngay agaw maadya ko rin na kaluis. Kaupo na ko saya. Pagusay sa akida na siya wala daw ako ikot. Sheikh Muhammad Ali. Guru kami, may liwat. Uy, kakadiyat kaya na po na mo ito pangibunarian. Nausto na nakaging YouTube yung adiyan niya. Kasi kaya na miyang adi sa Pakistan, miyang adi sa Madina. Iyan mamukataw na hindi kukuha niya. Mga origro Allah po subhanahu wa ta'ala. Kaya na mabuso. Apiyan din mitapar. Pwede na may pimper. Nakaliya pala yung siya. Nakakaliya reagina ni patir o na mga dynamic ulama. Kaso man sunabi na dynamic ulama. Kaya man nakapagulaman na susurat sa Quran, Udu'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'idatil hasana. Ipanampay niyo sulalang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa hikma uwangan. Wal mau'idatil hasana. Ako mga ukito kita mga pipya. Sa ako pa ganyan, engineer ang kaya tabiling lagi manikan diula. Nagi. Sa kaya mutakali mo. Uy. Nakagis kay mutakalim, nawaya kebalag yun, napakabar, di talabar, na butuo na nariyaw liya.
Tingin mo kayo mami, alimaulan, na ito karibad na tarima o wala, ang kuta katala breaking, amibali aulia. Nari aulia, miyatirul kami, ang gengay kaya pa kung mamisa kaya masigitiw. Na padaka kaya sa baban sa kaya pangapiyang kaya muna raniyo. Ano tigil na bunda ko niyan minili ko kasi manot siba pa asay ko. Na talo kami sa gawin na peki gibuha kapsulungan kami sa masjid. Na di pa ka giro, di ka kakitigan na ito karibubun mabenar ang kaya inibutwira na kami ako mamamusuanin na tigil na misis, miniling ako to mga tabling kayo butwira na siba pa asay ko. Sa akong siya uliya. Tingnan mo yung misis yan, makabisi ko pa ka nung mag-ibabasay ko. Natigyan na misis, ano yung susurba na, nailibigay na ibabasay ko. Tigyan na ngayon, natigyan na sumo ko kinang. Na may surban mo, nadataro surban, iba pa yan na siya, kumang ori ko ng last month. Puna, busang ko to, kaya pamanay ng, agyan ka, mga tablig sa kaya, odo o ila, sabi ni Rabbi ka bila hikma, wal mawida tila hasana, nabi ang kapranad. Pati. Ando na pa ni isa, hahok ko manukap kay sa da'wa mga orik ng Allah subhanahu wa ta'ala na tiyano Allah subhanahu wa ta'ala sumusa alayhi salam magusok Harun alayhi salam magalito pala yung nabi. Ano ba mga tabliga, mga nabi? Hido ka ito magaliya. Mga nabi yan. Mga nagsulakan, idhaba ila Fir'aun fa innahu taga. Sa kanwa magari, kano ko Fir'aun, kay man to nasiyo pakakunyan. Ayaw to adri sa naroon na duha ka to nabi. Fakula lahu qawlan layna nang bitir inyo sa kanya na Fir'aun kanwa ka to sa mga lili na nakakatiro la'allahu yatadakkaru wa yakhsha kalu-kalwatig wallahu subhanahu wa ta'ala uba makatiro di sa Fir'aun nakatagwan sa kalakaran. Katawan niyo yung kutwakya sumuro Musa alayhi salam Abu Harun alayhi salam na may takabo na makabusit. Kaya tanong din niya na ginawa niya. Ginawaki na kanya makapanog so Harun Abu Musa alayhi salam ya ko maso senior advisor no tato ni maram kinalan lagi nga sa kanong rigub na po ano sa mga advice na kanabahaman na. Kaya masihaman na inuto ang taduwa ka tawa nabi. Natigin na kwan pa na kaya tadman na inshallah. Kaplo ba inuto ang mga dili na nakakatiro. Natigin na ino kayo ni. Natigin na niya katirog ako. Tigin na ba ka kisuan-suan ka kaya napalipatan na ka sa kamamu na tuwan na ka. Tuwang kamamu. Panalay pagintaro di sira ka tuwan na data ka no. Kapalaya ka no mabutuan. O, ito naman na to. Ino makapamimili tano sa mga advisor tano ka ayam ya kabinasa ko Firaun na anatola alay na si Haman na advisor yan mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kaya di tano di ka pangambaba na ito mga iman to. Subhanallah. Kullu nafsin zaikatul maut. Hay pala kano din nakiyaman sukan sa niyawa. Dalaw nakiyaman sukan sa niyawa. Zuk ay apimba sa Allah subhanahu wa ta'ala na taabtis. Bakatamag ka nun sa kapatay. Nakigala, kaya kami nga biyakat sa kapatay na asara siya ko kapatay o mga salihin. Baka kami nga pakikuhay sa niyaw ako malakalimuta so kakuha niyan sa niyaw na kanggugunsing.
Sa kanwa mga listener miya, mga bay, nasa kanubuhi miya tago sa Quran na miya kapamantungan. Kunay ada thumbs up ang mga bay. Ako, naman ito, why? Sumabay na miyari sila sa Quran na miya kapamantun sila na ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, why? Api ako miyatay, ubaid, Rabbi bni li baitan indaka baitan fil jannah. Ya Allah. Api ako miyatay, ubaid na paking balay na kong kasawalay ka na ko surga ka. Napakilay na karakman. Waman na daw pa namatay, napakilay na karakan sus, walay ka na ko surga. Sa kanwa mga bay, granted, agyang ko tumaduan niyo, ada ka nung panamatay. Mga ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga bay, napupag-iler ka ng Allah subhanahu wa ta'ala swalay niyo, si kusurgo Allah subhanahu wa ta'ala. Napadagan niyo ron. Pinadi ka nung linduan na, bila po si Sayyid Muhammad Ali, amada ka limisis. Ada ka din lindua, piya ka sige-sige torni. Yang nga siya sa kataw, nasa sa kataw, sumusulak puro, si Mister, pag-ilay na kaon, swalay niyang kusurga. Si Muhammad Ali, niya kada-kada lang sumusulok puro ko. Ya Allah, si Shaykh. Baka pakailayan kan si Sagyang Koto, ang mga bebeyadar pa ko sarga. Giti-mida niya. Mawarip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ba na yan nun na yan? Kuha na kang manayaradawan si. Subhanallah. Uy, kaligyan na ni mawaro aling. Ang madakala po mo siya ta. Isin ko na rin. Baka kapirang at tingin naga. Mawarip na Allah subhanahu wa ta'ala. O na inuman na narig pumusyat. Baka bunda baka kuha sa ridwa kaya mga dato. Mawarip na Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag iskuila na yan, kisay Muhammad Ali. Mawarip na Allah subhanahu wa ta'ala. Eno kaya torni kayo, eno ka na editero. Nakayamintor ako yan. Subhanallah. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Palay ano di ba katam sa kapatay? Nagyan na natin ko Allah subhanahu wa ta'ala tataalik na kan kapalin sa iyo malakiyama. Siksa balas. Kadin kasi kisiksa nga miya sugok ka sa dunia kadi miya totoo nga kundu. Ori mo Allah subhanahu wa ta'ala. O pa man na o pa mo sumiyakan ba na sa mabalin sa kundu. Nasi isiksaw sumiatiro siksayan at sinya damay ka sirapon. Abe si hindi na paljikar na niya damay ka. Mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ari ko, nadir ka kibagay ang kaya balas. Agi mo kiyasem bayang ka sa dua rakata sunat ko una ano o fajr ka khairum minad dunya wa ma fiha. Rakatay al-fajr khairum min ad-dunya wa ma fiha. Natinik na ya si sayaw al-qiyamah o mani si sarkatan mamya kada-kada kali dunia bila bo si bugran imam sunat ay pala din walay pala din dunia mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala natinikan si sayaw al-qiyamah. Anda tu sebab na ayam yatir Allah subhanahu wa ta'ala ko comparison ang kaya dunia gusto akhirat na yatir Allah subhanahu wa ta'ala araditum bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Sadaqallahu alazim. O pamati ko Allah subhanahu wa ta'ala na mabetungo yung dunia di sa akhirat ay comparison no dunia gusto akhirat na isindu tutano ko ng kaya tinduro kuragata nagyang ko ta pagtirsan kaya tinduro tano nagiti dunia na ay akhirat ng koto asinindutan tanoron aragat. Subhanallah. Sama na ito na iniisip pa no Jibril alayhi salam, ya Allah,
ay kalab sa dunia sa Panginoon ka natigyan na hey Jibril o yan kaya dunia na minisampay sa datar busaka daw o sabala ko papakarmita. Nadiyakan din na ba kayo naman sa so tugugin na ko niya. Sama na yun ang mga kanyang bulan. Sa tatay man na dunia napapakarmit. O apiyak, isa ka pungo papakarmit. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. No. Ano to sabab? Na sadan sa tigo Allah subhanahu wa ta'ala sanggala ba kaniyan kapakaligtas yan. Kapaliligtas si Mrs. yan. Kapakaligtas iwata yan ko naraka. Faman zuhziha anin nar. Mga pumilo ba tanong? Isusurat tanong yan kung nabagyan ko tawa na itanong kung takon mo tanong na kataya Mrs. so kapaginaw ka. Uy, kinakala na may surat tayo. Kanabagyan nga yung susurat na miyakakuha ko sa pusto. Ganyan kay December 20 na pitunay ka. Taman ko New Year. Subhanallah. Dunia no kami siya. Pakapatuloy sa kanyang. Subhanallah. Aya kaya isulat ako kalabari Bob. Mrs. Alas dos. Paglaw ka. Mawarip na Allah subhanahu. Inuto. Nasuman sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nasudin so kini turunun sa giyang kutuwa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan. Asa rabbuka an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa min al-layli siko sabada miya lamba ko kadodawi at tigo Allah subhanahu wa ta'ala patahajjad bihi pag daw kano na simpuya kano sa tahajjud kanakibat rin di semua di dan di ka tahajjud amay takbo manin na maparan ugay na siko na binapiara lo niyan sa ginawa niya piara lo niyan pa na kung mga karuman yan may ka mo sa pagkasakit kung mga karumanyan, tingin na ya, Rasulullah ng katawan, nakadiya ko pa ka na, natingin na, kuha ka sa tali. Kata nakasaan ka na nakalab na, kakambiyan na yung agira oras sa tahajud. Nasa katano. December 20, may akakuha ko tatiyang gimises na patuloy tadad. Baka na yung miya pa nga rumasi, Mrs. Kapir, nga patutuday sa katiyan. Kina na piya kataya-taya na ni dedi niya na busi mami niyan. Na baka di niya pangarumasak, bimbali pati tiyang mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Yaki, faman zuhziha anin nar, sa din sanggala ba kanyan, ang makaligtas sa ginawa niyan, ang makaligtas si Mrs. yan, makaligtas sa si mga watayan. Faqad faza fawzan adima, lagi na ni niya kaapas, niya kairan so kapakadaya sa dunia na sampai sa alungan na hari kiamat ada siran maakalang kaya dunia kaso dunia wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur katiku Allah baka mapakiakan sang kaya dunia kagian kaya kapag intaw sa dunia na bur na iya marani atap sang kaya bur nanguta kagungra yang uta mapasangi kanggur igira tuturog na gitu bikati ko na kaya dunia mapasang uta kapunggur ka miya da sa dunia pangori ko Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza fawzan azima emang to na duyug ako nyo duatan wa pantag kidato Muammar Ismail sakan wala ko na biwir sakan nandua ka mabugupi kami niyo sa kapandua miya agyang ko to pagariakan pagarin niyo laki niyo bangsa niyo si Sangkaya Municipality at Tugaya Lanao del Sur na baluin Allah subhanahu wa ta'ala ang koto kuburian arauda min riyadil jannah baluin Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya niya na miya kasabar
makatutunan sila ng kusurga. Sa kami din namin mo, sa kanumambo, aming bantay kami na makatutunan ng kusurga o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Karena nami ya Rabbal Alamin yang kayat tinibawa miyabangan sami asidatu Muammar Ismail karena nami iman tuna miyatabu ko kubur yan tumatapanay kamera kaya Allah mga tumanay niyan Padabihagi ang kaya mga pamilya niyan. Kadanda namin din ang giginaway. Panganin namin ang bali ang kakalawa na makusurga sa kuburian ya Rabbal Alamin. Wan na balasag yung kay akiyabati ayron sa Quran. Wan na balasang kay Ya Rabbal Alamin o mga nasihatapan tagko agamang ka pakatali mo maangkaw niya Allah timo-timo ang kaya Rabbal Alamin napakimbagyan nakasang kaya dato amin dudar ka kadana nami ya Rabbal Alamin kadana nami baliang kay niya tuma baliang kay niya wasiat kami ang kami makapuliparado sa kangganat niya misang kaya dunia ya Rabbal Alamin sugod pa nga sasakit kami pamakabagrang ka ya Rabbal Alamin ang katangkagyang kaya coronavirus ya Rabbal Alamin lakayng kami sukang giginawai kanina nami amay ko pakikuangin ka pakikuang kaming kasaniawa tabo na ka Kung karinilayin ka kami, ya Rabbal Alamin. Haya pakatudang kar kami na sa mga ulamami. Hanamis sila na maduyog. Haya pakatudang kar kami na sa mga ustadami. Mga imamami, kaanamis sila na maduyog. Akakabala sa mi piya-piya ko ingaran ka. La ilaha illallah wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nya pasad so wasyat na banyo kalipate subscribe ako pindutan nyo agi bilian ako pinaka-importante na malike yo ma-share yo comment nyo so kaya maintain nyo sa video